Malalaman mo na si Boss Greg super hardcore na. Alam mo kung bakit? Bakit? Mabuhangin na yung itlog. Sir, advice sa mga gusto mag-upgrade. Mabuhay kayo lahat! Sa gustong mga mag-upgrade, mag-I love you ko palagi sa asawa nyo. Sabihin nyo, I love you 3 times a day. Alright mga par! Geng! Part 3 ha? Part 3 ng bike check natin. Sir Greg! Wee! Sir! Bike check tayo sir, bike check. Ano yung bike mo? Anong kailangan sa bike ko? Sir, sasabihin mo lang yung specs ng bike. Specs ng bike ko. Tsaka yung specs ng sarili mo kung matibay ka sa misis mo, ha? Asan na ba sa'yo? Matibay ka ba sa misis mo? Dalawa. Yung isa lang. Pag dalawa, delikado. Isa lang. Naghihila ka nung marunong. Dalawa nga eh. Isa lang. Bakit yung dalawa? Bad yun. Bad yun. Dalawang bike o dalawang? Tara. Tanggalin niya lahat yung Kaya mga par, abangan yung bike check na to. Matindi to. Agree pa kayo? Dapat dito lahat eh. Malakas ang loob nito kasi siyang nagdala ng magandang lahi sa pamilya nila eh. Ayun. Ayun ang Kaya pala. siyang hari yan. Tama. Batas pala to. Okay sir. Unang tanong natin sa bike check ni sir. Sir, pangalan? Ako si Greg. Anong kaso? Criminal case number 3. Par, dito ka par. Dito ka. Taga saan sir? Taga saan? Tubong La Union. Aywa. Tigasin ba sir? Tigasin? Tigisaing, tigalaba. Okay sir. Pwede mo ba sabihin sir yung specs ng bike mo? Ginagamit ko fork. Ito, pistachio, Packstar Tate. Okay. Tapos, ito, cockpit ko. Ano naman to? Rental na carbon. Pag marami daw gas-gas sir, medyo experiensyado na raw yan. Malamang siguro. Palitan mo na, tapos bigyan mo sa akin yan. Pati tao, marami ng gas-gas eh. Okay sir. Ano nga naman papalitan ko sarili ko. Patay. Okay. Gulong. Basta, una mo na to sir, sa una, okay. Hindi ko alam tong gulong eh. Kanino ba to? Hindi ako binili eh. Nagkakabuking ka dito. Bibili ko lang ka. Bibili. Kararating ko eh. Bibili mo lang. Hope pala to. Hope. Hope. Hope Pro 5. Ayun. Ito yung hub. Tapos, ano tong rim ko? Hope din. Hope din. Kaya pa sigarilyo ah. Hindi pa Malboro? Wala eh. Tapos ito, hindi ko alam to kung ano na to. Sensya na kayo, hindi niya alam yung bike niya. TRP. Ayun. Sorry na. Pipili ko lang to. Sorry na. Sorry naman! Tapos dito, rental din. Rental. Mahal yan sir, rental. Hindi ko alam. Rental nga eh. Mahal ba yan? Doon may tanong. Kasi sila bumili niya eh. Para magkano daw to rental? Mura lang? Rental yan, di ba? Utang ina. Tapos ito, SLX. Okay, select. Tapos ito, SLX. Ito, Okay. Reno. Tapos Ayun na. ito, Fox Bar. Oh! Woo! Yun ang panalo doon. Galing. Tapos, ito, Absolute Black. Oval. Oval. Tapos ito, E13 na ano. Tapos ito, Nuke Proof. Yun. Kaganda. Tapos dito, SLX. Ito, XT. Okay. Ayan. Na yung gulong ko, Maxis naman. Ito, Respi. Ano to, Chapsoy eh. Tignan mo. Chapsoy? Kainin na natin yan. Respi to. Hope na rin. Wala na. Pati yung spoke niya. Hindi ko alam kung ano to. Chap-chap to. Okay. Napulot lang sa ano to. Yung body sir, body. Ang body nito, yan ang kanyon. Kanyon. Ito sa rear, X2. Fox. Then, Pak 69 sir. 69. Okay. Gaganda ng bike sir. Teka, ayos naman para sa akin. Ayos naman. Yung audience ba? May tanong ba audience? Ilan ang presyo niyan? Sir, pakisagot yung tanong niya. Mga ano lang siguro to. Ang tanong, Sa real o sa ano? Sa Real. ang tanong. Real, 10,000. Asawa mo yan. Laura! Totoo ba yan?
eh. Hindi ko alam yung ano, si Tayo siguro alam nito. Mi malumi. Mi malumi. Kamada. Ada 21K mapisawa-sawa. Ada Ano na tawag doon? 20 to no, Tayo. Pero 2021 model. Ayan, alam ba na asawa mo yan? Oh, may tanong, sir. Alam nga kasi kauwi ko lang to eh. Gano'n naman pala. Sabi niya, maglaro ka lang. Lahat ng gusto mo. Sinasabi ko nga, kung ano yung kinikita natin, dapat dito natin inaano. Kasi pag namatay tayo, patay. Pag nag-asawa yan, Alam niya pala niya eh. Sir, may tanong ka ba, sir? May tanong ka ba? Tanong ni ate. Yung itatanong mo, yun na rin yung tanong. Okay, tama. Sir, kailangan simula mag-bike, sir? wala, pandemic rider lang ako. Pandemic lang. Kailangan nagsimula magtalon-talon. Hindi, pandemic rider lang. Yun din yan. Mag-pandemic, yun na. Pero sa Pilipinas, sir, nagbabike ka na sa Pilipinas? Wala. Dito lang din? Dito lang din. Talaga. Dito lang natuto magbike? Hindi, nagbabike ako doon, pero yung mga pang ano lang yun, pang bitchin. Parang kay sir, pang pandesal. Pang pandesal lang kanya dati. Bitchin lang yun. Tapos, naengganyo ko doon sa kanila, bumili ng trek. Sino sir, sino dyan? Si Tynes. Ayan, ayun pala tingnan mo dyan. Siya pala yung budol. Siya yung budol. Ang sabi ko sa kanila, hindi ako magbabike kung sa road lang. Gusto ko yung may jump trail. jump. Ganun pala yun. Doon, nagumpisa. Tapos unang tira namin, ayun, patay, panay subsob. Gas-gas sa mukha, gas-gas lahat. Talaga. Panay kaya pala buhangin sir ha? Gas-gas pa sa laman. Ang tabang pa ng buhangin doon sa Cornets, parang Lia, na number 300. Geometry sir ng bike mo sir? 65, hanggal yung ano niya. Dito, 65. May tanong mo ba kayo? Tahimik kayo ha? Ngayon malalaman mo na si Boss Greg super hardcore na. Alam mo kung bakit? Bakit? Mabuhangin na yung itlog. Ayun. Kumakain na ng buhangin kaya ganyan. Ano mo nalaman? Pero yun yung una kong ano. Yun yung una kong bike talaga. Saan dyan? Dito? Yung giant na yun. Okay. Doon ako natuto lahat. Okay. First time namin nag-meet noon, naka-hardtail ako. Yung sila Louie noon, yun palang gamit ko. Okay sir, advice sir sa mga bikers, kagaya namin, natin. Kung ano yung gusto nyo, ituloy nyo lang. Basta ride safe palagi para ano. Kung ano man yung ano nyo sa riding skills ninyo, dapat pakiramdaman nyo mabuti para matuto tayong lahat. Sa mga gustong matuto sir, mga jump dyan, ano mga papayo mo? Basta yun nga, yung pag nag-jump sila dapat i-check nila mo kung ano yung kailangan gawin. Magtanong sila kung hindi nila alam. Pero pag matigas ang ulo, gawin nyo na ang gusto nyo. Bahala na kayo dyan. Sir, advice sa mga gusto mag-upgrade! Mabuhay kayo lahat! Sa gustong mga mag-upgrade, I love you. mag-I love you ko palagi sa asawa nyo. Sabihin nyo, I love you 3 times a day. May sinasabi si madam, ano madam? Time lagi. Overtime lagi. Overtime lagi. Ganon. Para pag ano. Okay. So, isa tayo. Ikaw mag-bike ng Friday. Okay sir, salamat. Dito nagtatapos ang ating bike check. So, second sir, sino yan sir? Pawex. Leo. Leo. Sir, isang request. Geng-geng muna tayo dyan sir. Geng-geng! Alam ba ng asawa mo yan?